Camera. Ano ba? Kano ba yan? Hey! Wala pa! Akala ko, ayan. Sorry ko karon. Parang yung libog. It's DJ. Hello! Muli sa inyo lahat mga momshies out there! Ay, nagpabalik na naman po ako at for today's vlog, meron tayong mini challenge para sa lahat ng ating mga kasamahan dito sa compound nila Brenda. So, ito yung nila, hair massager. Hindi na may massage yan. Yes, hair massager, yung pangkamot. Para sa itlog ba to? Wow, ang bilis naman ni Anseng. Ang bilis, bumibilis ang utak. Ang bilis ang follow-up pa. So ngayon, yung mas against the light pa dyan. Yung mas against the light pa dyan. Dapat ganyan, no? Di ba maliwanag? Ang bobo naman ito nagpa-vlog. Doon ka mag-camera. Ganun. Hello! Mga momshies! Okay, for today's vlog, meron tayong challenge para sa lahat ng ating mga girls. Ayan, ng ating, ano nga tawag natin dito? Pambati daw to ng itlog. Ayan. So, meron itong mga sensation na nararamdaman. Dapat lang, no reaction, no? Parang no emotion, walang mararamdaman, hindi mapapapikit o hindi kikiligin. Ayan. So, itatry natin kung sino yung mga walang reaction o yung mga manhid na. Alam mo yun? So, tingnan natin sino yung hindi makikiliti. Isa-isahin natin sila. Halika, kay Scarlett muna tayo. Bakit? Kilala bilang isa sa mga pinaka, Madilim. Ha? Hindi nakikita si Hindi Scarlett. ito si Scarlett. Wala. Meron na. Yung Susubukan natin yung emosyon ni Scarlett. Kung meron siyang pakiramdam o wala. Okay, so meron kang 3 beses na try o tatlong try. May price ba to? Meron. Sige. Pwede mo kung pwede ka mag-request ng kahit ano sa akin. Pagkain, ano. Bahala ka kung anong gusto mo. 500 Wow! na lang. Kapal naman ang mukha. Sige. Tatlong try. Subukan natin kung ano magiging mararamdaman ni Scarlett. Tingin lang dun ha. Hey! Wala pa! Akala ko, ayan. Ready? 1, Baka mababali Two. yung ano. Hindi kinaya ng ulo. Isa pa. 1, 2. Parang hindi kinakaya. Isa pa. Ba't ayaw kaya sa ulo mo? Tusok mo malakas. Isa pa. Last. 1, 2. Anong feeling? Madali na natin. Wala. Ano pa to? Hindi to manhid. Hindi. Kumbaga, masasabi mong masikip pa. Halika pa tayo si Jigjag. Jigjag, halika. Try natin sa iyo. Pakita natin yung sa ulo mo. Tingnan natin. Dapat no emotion. No reaction. No reaction. Gilok kayo. Iba gumamit siguro mo. Pangalawa. Te, asa ka? Asa ka? Grabe naman yung kiliti. Parang napakahindi ako dito sa ulo. Masuri do kasi Last. mong balay. Dapat no reaction. Masuri ko karon. Gilok kayo yun. Okay? Okay na. Hindi nakalusot. For the vlog lang. Si Ansing sanay dito eh. Kasi lagi I-vlog ko ko para ginagamit. anak. Sabi kami din ba? Harap ka Ano doon. namin ni Jigjag? Dapat no reaction. Huli na si Brenda. Sige. No Kailan dapat reaction. mong reaction? Shoot to public liban, mangga. Parang siyang ano. Walang feeling si Ansing. Wala nang feeling si Ansing. Isang pa. Tingin ka lang doon sa camera. Umawa ka cellphone mo. Para hindi ma-convert yung game. No feelings. No reaction. Tumatag yung balikat.
Makakaliti pero Makakaliti. Isa pa. hindi naman masyado kasi parang makapal na talaga yung dandruff. Dahil na pala sa dandruff. Oo. Dali, game. No reaction. Tingnan sa camera. Wala ka? Parang masarap po sa ulo. Kasi kapag makati yung ulo. Pag maraming dandruff? Anoin mo na lang kasi parang yung 24 hours ha. Yung parang mamaya ka ng huminto. Tama. Parang Sige po, ang sarap Princess Yaya. ang sarap po magkumati kapag Kumunti, kumamot. hindi Yung na masasabi kailangan na kumamot na talaga sa kamay. ubos na yung libog ni Ansi. So wala ka na pala nararamdaman. Nanginginig lang ako. Okay, let's try na si Brenda. No reaction. Naku, Bago ang lahat, gusto magpasalamat sa Bandera for another article na naman nakalagay dito. Na? Kaya raw bigla nagdesisyon ng kapamilya, comedian si Brenda Maids na layasan ang mundo ng showbiz dahil wala na siya matanggap ng mga projects. shout out. Pero nakalagay dito sa baba, pang-asar ni Brenda Maids sa mga marites. Opo, miserable na ang buhay ko sa probinsya. Naghihirap na po ako. Nako, abangan nyo yung ibang shoutout. At kwento, ibabandera natin yan. Hashtag kung alam nyo lang. Okay, let's try this. No reaction. Tingin ko na sa camera. Ano ba? Kano ba yan? Malayo pa to sa sweldo mo. Nakadom. Pare, wala na po siya nararamdaman. Manhid na po siya. Masarap nga eh. Hello. Mas kinikilig ako sa Cloud Dome kaysa dyan. Oh? So, okay. Mas okay pa pala yung ganung feeling. Masarap talaga kapag hindi ka kamuti. Wala na siyang emosyon. Wala na po siya nararamdaman. Wala na nga eh. Last. Lahat na, inano na sa akin lahat. Masarap kapag Bakit wala ka nang nararamdaman? Ha? Bakit wala ka nang nararamdaman? Napunta sa emosyon na. Siguro kasi ano Wala ka nang kilig, wala ka nang kiliti. ano lang naman ang lahat. Ano lang naman yung kiliti lang naman tsaka kilig-kilig eh. Mas masakit nga inaramdaman ko sa pag-iwalay namin. Sige pa, i-post niyo pa. ikaw. Hindi, wait lang, pinagpawisan ako. Ano muna kilig to? Naku, Ikaw. Wait lang. Ikaw. Alam mo, pinag-practice. Tignan mo, wala pa nga, Ikaw, sige na, kinikilabutan na ako. ikaw. Eh, bakit yan? Mas mahaba ka dito. Tingnan natin kung kaya ba. Bakit? Baka sumunod sa ilong ko, ha? Swab test to. Sige, ikaw nga. Tingnan natin kung wala emosyon, kung kaya. Wait. Kaya naman mo yan kasi Kumukha mo si Queen Isabella. Okay. Sa naulo ka. Wala siya pakiramdam, guys. Wala pa nga eh. Ikaw. Ang lapad ng Kinikilabutan ako. Aray ko. Lan. Ay! Aray ko, kinikilabutan ako. Ha? Ayoko na. Ay, Hindi ko ganun, kinaya. titi mo. Huwag mo nang batiin, wala na nga. Eh, ganito yung ano, di ba? Ganun yung service mo, di ba? Hindi. Oh, wala kiliti. Wala Amin mo. Ano ba? Nakakatulala sa isang tabi. Ayan, Si Dom. Abangan natin. Ay, si Dom. Sige, si Dom. Tingnan natin kung meron pa siya mararamdaman. Ako ka ganun. Dito kayong dalawa, dali. Tingnan natin kung may mararamdaman pa si Dom. May pakiramdam pa kaya si... 10 years, no? 11 years. Ay, 11 years. Okay, go. Bakit kaya ano? Para. Okay, tandahanin mo lang kasi. Ready? 1, 2. Kinaya. May isa pa, may isa Tiniis, pa. pero kinikilabutan. Kinikilabutan, grabe. Grabe malahibo niya. Isa pa. Isa pa, daligin.
1, 2, Hindi kaya, magabi mas, ala, higasan. Grabe kinilabutan ka, wala tayo. Last. last. Grabe yung kilabot niyo hanggang sa libo. Oh? Sarap. Ha? Ang sarap daw. Ang sarap Sa ulo. Masarap daw sa ulo. Tingnan natin yung iba. Nagmamantika na ako. Okay guys, ngayon naman susubukan natin si Aldrin sa ating no reaction challenge. So, kailangan, may 3 try ka na at least no reaction. Yan lang. Ganun ka lang. Pero kailangan ilalagay ko sa ano. Para pag hindi ako nag-react. Eh, di congratulations, napakahusay mo. Isa kang manhid na tao. Wala ka nang nararamdaman. Parang gusto mo talaga, may preview, wala ba tayo? Challenge namin ni challenge lang. Okay, try natin yung etong ating pangkilite kay Aldrin. Meron pa siyang kilite. Kasi Basic na. Nadamo ko lang ulit. Nakapikit ka parang ninanam na mo maigi. Oo, ubus na yung kilite Parang yung libog. Iwa yung kilite. Isa pa. Ready? Wala pa nga eh. Pikit, dilat lang. ko na tayo. Oh, dilat lang. No reaction nga eh. Sa tuhod. Nakikilabutan ka? Sa tuhod. Sa? Tuhod. Sa tuhod. Hindi may. Wala sa tuhod. Iba pa rin kasi dito eh. Bilisan mo tayo. Isa lang natin. Isa. Budoy yan. Uy! Yan. No reaction. Ay, ako budoy. Bagay. Meron na si Oyo kanina. So, tingnan natin yung iba. Okay, so ngayon si Oyo naman po yung challenge natin. Dapat na reaction. With our No peg feelings. na No downy naman. feelings. Paano kung may Sobrang feeling? bango-bango po talaga. Dito sa Kailangan labanan mo. Hana shampoo mas mas madulas po. Ato shine, maganda po gamitin kapag Hana shampoo. Hindi lang siya Hana shampoo. Dito naman Malamig tayo kiliti sa sa ulo. Hanabishi appliances. Hanabishi appliances magaling po ang pagluluto natin hindi lang sa kanin. Ang Hanabishi appliances. Meron din tayo na Kiliti kasi ako, kiliti ako. Maraming maluluto Tingnan natin isa pa. Maraming Kakayanin. lulutuin natin ng Lahat. Hanabishi Kayanin ko. appliances, hindi lang sa kanin. Ibang-iba po po tayo kapag doon na kayo sa bahay ni Words Bar. Kaya thanks so much. And sa lahat po ng Kiliti talaga ako. Hindi ko talaga kaya. Yung mga bagong tapo po, maraming lamok po. Isipin mo yan agad kapag pumasok naman po ang mga pumasok na sa bahay. Parang nalibugan. Thank you so much everything. Love you all. Ay, It's DJ.